Hello guys, good afternoon. Good morning pa. Good morning. So today pag-uusapan natin yung tungkol sa ating mga batugan ng mga asawa, no? Yung ating mga husbands, kung paano natin sila palalayasin sa ating bahay. Charot. Charot lang. Ito guys, pag-uusapan natin yung mga husbands na mga batugan. So, yun yung pag-uusapan natin. Kasi syempre, bago kami dumating sa puntong ganito ng aking asawa, syempre, naging votogan mo na siya, no? Naging napakabatugan na partner sa akin. At very vocal ako sa kanya about dyan. Sinasabihan ko din siya about sa ganyang pag-uugali niya before. So, before yun, guys. Ngayon naman nagbago na yung aking husband. So, eto na. Backstory. So, syempre, nung kami pala ay, aking husbands is almost 18 years na kaming magkasama. No, 18 years na nga kami magkasama. Yung aking husband, before, nung kami bata-bata pa guys, nasa mga 20s, ganyan, batugan talaga siya guys. Ay siyang tulog ng tulog. Mahilig talaga siya matulog. No? Sinong relate na? So, mahilig talaga siyang matulog guys. Tapos, lagi lang siya nakahilata, no? Hindi ko alam. Lagi siya, pag nakahiga siya guys, nakakatulog siya agad. So, ganyan siya before. Nakakatulog siya kaagad. Pero natanggap ko rin naman yun. Kasi sabi ko, mahal ko diba? So, tulog siya ng tulog guys. Kasi nga hindi siya sanay. And, naiintindihan ko talaga kasi may mga ganun talagang, pinalaki silang ganun. No? Hindi sila sanay sa trabaho, especially ang lalaki. Hindi sila sanay sa trabaho guys. Laging nakaasa lang sa kanilang parent. Palamunin lang din kami, no? Palamunin lang din kami dati nung kami nga mga bata-bata pa. Wala pa kaming mga guys. Hanggang sa dumating sa point na nakapunta kami ng Cebu. So nung napunta kami sa Cebu guys, doon ay nagtrabaho ako. And then nung time na yun nung nagtatrabaho ako, siya ay nasa aming boarding house lang. Natutulog na siya din guys. Tapos, lumalabas na siya pag nagbabasketball. Tapos, natutulog din siya ulit. So, inaantay niya lang akong umuwi. And then, talagang, kasi before, medyo mabunga nga ako guys. Pero, nung time na yun talaga, pinilit ko talaga siyang intindihin. Hindi ako nagbunga nga sa kanya. Instead, ito yung gagawin nyo guys. Pag mga ganyang mga husbands or mga partners inyo, just pray for them. No. Kung hindi ka naniniwala sa prayers guys, nako, maniwala ka na. Kasi before, nung nandun nga kami sa Cebu, wait lang yung aking kanin, no? So ako naman dati, hindi talaga ako paradasal guys, pero talagang everyday na pumapasok ako sa trabaho, kasi natrabaho ko natin sa SM, sa Cebu. So everyday na pumapasok ako guys, everyday talagang before ako pumasok, pinagdadasal ko muna siya. Everyday yun guys. Everyday pinagdadasal ko siya na sana mag-change yung mind niya, yung niya, na gusto niya magtrabaho, ganyan. Kasi ayun talaga magtrabaho guys. So nung time na yun, nagulat na ako, one day umuwi ako, sabi niya, mag-apply na siya ng trabaho. So talagang sobrang tuwa ko talaga nung sinabi niya yun. And then nung pagkasabi niya nun, nag-apply siya kaagad, natanggap siya kaagad ay. Wow! No? Tapos nung natanggap siya, naloka naman ako kasi ako naman yung problema kung saan ko kukunin yung kanyang pang sa mga requirements, yung mga gagamitin, yung mga uniform, ganyan. So naloka din ako, pero at least naman nagtrabaho din siya. So fast forward, kasi si Papa may siya na pag may trabaho talaga yun guys, trabaho. Pag walang trabaho, hilata ganon. So nung time na yon, nung nabuntis ako, kasi matagal akong hindi nabuntis. So, nung nabuntis ako, guys, nung medyo lumakalaki na yung tiyan, nag-stop ako sa trabaho ng time na yun. Tapos, umuwi ako dito sa Cagayan. Kasi I work from Cagayan de Oro. And then, siya naman nandun sa Cebu. So, nung nandun siya sa Cebu, nung medyo malaki-laki na yung tiyan ko, pinauwi ko na siya. Kasi hindi ko kayang, ako lang mag-isa dito na nagbubuntis, diba? So, umuwi siya dito. So, wala na siyang trabaho. So, nag-start na naman yun, guys. Hindi na naman siya nagtrabaho. Ayun na naman niya nag-apply siya, pero wait lang. So, ayun na. Hindi siya nagtrabaho, guys. So, iyak ako ng iyak, guys, kasi buntis ako, tapos ayaw niya magtrabaho. O, diba? Ang ganda ng buhay. Tapos, that time, sobrang toxic, no? Dumaan talaga kami sa point na sobrang toxic na ng relationship namin. Kasi ako, hindi ko din maintindihan yung sarili ko. Kasi before, sobrang needy ko talaga. Gusto ko lagi siya nandyan. Lalo pag nabuntis ako. So, lagi may away dito, away doon.
Then, bumalik yung pagiging, bungangera. So, yun. So, naging part din niya ng aming relationship yung pagiging batugan niya. So, now, ano yung may advice ko sa mga ganun? Kasi alam ko marami sa atin na medyo batugan talaga yung ating mga husbands, ganyan. Kasi paano nagbago si Papa? No? Kasi naniniwala ako guys na yung mga lalaki, meron din sila, kung tayo mga babae, meron tayong time, diba, na parang unmotivated, may time tayo na parang wala tayong ganang sa buhay. Minsan natutulala tayo kasi burnout tayo, ganyan. So, may mga times ganun na gusto natin nakilata na tayo, ganun. May mga, naniniwala ako sa mga lalaki, meron din silang ganun. Na parang unmotivated sila. And, no. So, ano yung kailangan nila doon pag ganun sila? Ito yung may advice ko sa mga wives, no? Or mga partners ng inyong mga instead of magbunga nga kayo sa kanila, yung alam mo yung nakakainis din kasi yun no, na parang everyday wala lang ang trabaho, wala kayong pera, bunga nga ka pa ng bunga nga. Kaya ang ending guys, umaalis yan, tapos pupunta sa mga barkada, 'di ba? So yun yung ending. So wala lang nga siyang trabaho, wala pang enjoyment sa bahay, parang hindi mapifeel yung family kasi lagi ka na nabungang. So, di ba nakakainis yun? So, na-realize ko ito. Hindi siya nakakatulong. Yung everyday, lagi kang nagbubunga. Sasabihin mo, paano hindi mabubunga nga? Wala kang trabaho. Yun na nga. So, instead of yung negative, papatungan mo pa ng negative, mas malalang masisira. So, yung pagiging bungangera natin, guys, yan ang special recipe na talagang everyday mag-aaway kayo. So, instead of magbunganga is, parang i-motivate mo siya. Ito, talagang ginawa ko. I-motivate mo siya, i-push mo siya, parang, huwag ka mawala ng pag-asa na guys, sa parang ayaw lang niya magtrabaho. Parang ka sa kanya, mag-approach ka sa kanya, malumana yung sasabihin mo, kailangan mo na magtrabaho kasi ganito, kasi ganyan, ha? Kasi wala natin yung pera, paano na yan? Ganyan. So, pag hindi siya nakinig, guys, just pray and then ulit-ulitin mo lang sabihin sa kanya na walang judgment pa, kung ganun. Kasi partners kayo, 'di ba? So, kasi, yun nga, naiisip ko yun talaga yun, guys. Hindi talaga healthy sa relationship yung lagi ka nagbubunganga talaga, guys. Kasi talagang nakakabwisit yun. Nakakabwisit talaga yun. Kasi, experience ko rin yan dati talaga nagbubunganga, guys. Nakakapagod din. Nakakapagod din. So, instead of bungangaan mo siya ng bungangaan, why not, i-motivate mo siya na ganito. And then, ipakita mo sa kanya, tapos gumawa ka ng paraan na magtinda-tinda ka ba, or something at maghanap ka ng extra income, makikita niya yun, guys, no? And then, huwag ka lang mawala ng pag-asa kasi naniniwala talaga ako na may yung mga responsible din naman sila, responsable din naman siguro sila mga tatay. Sadya lang talagang, kasi sabi nga, 'di ba, it takes two to tango, 'di ba? So hindi po pwedeng sabihin, guys, na siya lang kasi ganyan. Why not tingnan mo kung ano yung pinaka puno niya, guys. Pinaka-ugat. Kung bakit siya nagkakaganyan. Tingnan mo kung ano yung problema. Kasi imposibleng siya lang talaga yung may problema. Possible din na meron din problema sa'yo. No? Self-reflect. No? Tingnan mo din kung saan ka nagkulang. Kasi minsan sinisisi na natin lahat dun sa ating partners. Hindi na natin nakikita yung mga pagkakamali din natin. So, meron din naman siguro tayong pagkakamali. So, ganun lang. Kasi ako talaga, very vocal din ako kay Papa na ganito, ganyan. Tapos, medyo din ako, may times na aminado din ako talaga na, may marirealize ko, meron din pala akong pagkakamali. Ganun. So, talagang mahaba, kung love mo talaga yung family mo, guys. Taasan mo yung pasensya mo, especially sa mga babae. Kasi usually tayo yung mga medyo nagmamatured. Medyo matured yung ating pag-iisip compared sa mga lalaki, 'di ba? So sila nga yung ating ang anak kasi syempre talagang pabebe din talaga sila, 'di ba? So yun lang, guys, yun lang yung may advice ko. And then sundin niyo lang yung mga sinabi ko. Pray, mahabang pasensya, and then
mahinahon na pagsabi, guys. Wag mabunganga, guys, kasi syempre mahirap din talagang pag mabunganga ka, ano din yung lalaki, mapa-fall out din niya. Maniwala kayo sa akin. No, for 18 years na naming magsama, masasabi kong etong mga 4 years, parang masasabi kong sobrang magaan na yung relasyon na parang kilala nyo yung mga sarili ninyo, alam na yung mag-adjust. Ganyan. So, mga ganan-ganan, guys, no? So, yun lang yung mga advice. So, sana may napulot kayo sa mga sinabi ko. See you in my next video. Bye!